So nang bagawalan tayo namin kakabsat. Aldaw when umalam iti Sunday. Ada kami nata dito'y Abuan River Adventure and Eco Park kakabsat kin Cagayan. So dagito'y kakabsat dagito'y Nakadwak galing sa Ilocos Norte. Shout out taga Ilocos Norte. Shout out ka nun. Andito kami sa Abuan River. Abuan River sa Ilagan City, Isabela. Magkita tayo mga kapsat, nagkita nag-usisa mga adventure. Yun. Adventure at saka malinaw na tubig dito sa Abuan River. So magkita tayo nagkita mga magagandang dalaga, mga sisters, mga ano. Ito. I-vlog mo. Oh, yeah.